Yeah. Wow! So, nandito tayo ngayon sa mansion. Saan yan? Dito, ito yung room kasi darating po yung mga pinsan ni Mia, yung kaibigan ni Gwen, yung ilaw ba? At mga kaibigan ni Brenda, kung saan siya unang nagstay sa Manila. So, ito yung inayos na nila Mama Sita. May fan din siya, tas aircon. So, siguro si Kuya Greg dito matutulog. Si Coach Greg. Yan. Sila Mamasita yan. Nag-ayos. And, dito yung room ni Brenda. Ayan, para naman dun sa tito and tita nila, Coach Greg, na tito at Mia Kaloka. So, ayan. Nakapagpalit na ng bedding si Mother Sita. So, sabi kasi ni Brenda, since mainit dun sa farm, dito na lang daw yung pag-i-stayin yung kanyang mga friends. So, at least may CR sila. Ang ganda ng CR talaga ni Brenda dito. Type ko siya. I really love it. Oh, diba? Then, and the beds. Ma? Punta natin sila mother. Mother! Ma? Kara! Hello! Sana all ang mag-uyab nandito na. Tapos ka na, mother? Tapos na. Hindi ka pa magligo. Ligo mo dyan na. Alin na? Ligo na. Ligo pa kayo eh. Singot ko. Ikaw. Andito na pala si Carpet together with Impris. Ano na mo na? Ay. Live-in naman. Patingin nga. Check! Hindi, chine-check ko lang yung mga alahas mo, sing-sing. Ay, ito pala yan. Oh. Okay pa yung sing-sing. Doon kami dito kasi nga po, walang ilaw sa farm. So, nandito kami ngayon ni Gwen. And, naabutan ko na nag-aayos sila, nag-aayos sila Mamasita ng group. Ma! Asan ka na? Mother, asan si mother? Sa baba na, bumaba na? Ay, dito pala yung room nila, Ayan, dito ang room nila. Cara Faith at saka ni Empress yung kanyang uyab. Ay, hindi ako si Donna. Cara! Ang ganda. Oh, diba? Yan yung sunset. Oh, view. At yung swimming pool. Ay, maligo tayo sa swimming pool. Kiligo kami kasi bagong palit. Talia! Galing natin yung mga saksakan. Ang imo mga electric fan dito, Carapet, oh. At yung kanilang, ito yung tugas. Nandito sa labas. Extra beddings. Tapos, dito tayo sa baba. Sige, gano'n sila. Gayos sila. Alina! Maligo na tayo. Saan na kayo pupunta ng dalawa? Maglagay sa CR. Pampabango. Sa CR. Akala ko nasa taas ka, mother. Ano ba? Maligo na tayo. Kami muna yung manggugulo dito sa mansion kina Mama Sita. Magpas ko duster ni mo. Ha? Pamalit ka. Pamalit ko. Oo. Katong duster ba na di mo na ginagamit? Meron na naman po akong bagong Pante. Ha? Ayun na. Alam mo naman di ako nagpapanty. Pante na parang hindi pa nagamit. Hindi, na ako extra dito, ma.
Okay lang. Grabe naman. Talaga sinoutout niya dito sa ano, no? Sa vlog na wala raw akong panty. Ayan na si Mother. Yung shoot na ako. Pinaram ako ni Mother ng ano, ng duster. Ha, Talia? Maligo ka? Ala, nagpaalam na. Ala, ang lakas ng Ay, ganyan na talaga yung ano nyo? Tubig? Putol? Ah, pina-shower lang. Ah, yeah. Oh, yeah, mas tsada. Parang falls. Hala! Ay, gusto niya rin. Ito yung ngiti ng apo mo, oh. Ay! Gusto mo rin? Ikaw sa pangihi. Ha? Nang dili na ko magulaw-ulaw. Ah, di na. Oh, very good. Ihi na. Magwiwi ka na. Ha? Saan mo ito? Magligo muna tayo. Dito sa rin. Hindi lalatan. Ha? Kaon na mo. Nay, ano dyan? Ay, Ngayon sa ato. Dahil sa mga kaon. Kaya hindi tayo to. Ano ito? Hindi tayo. kaya na kasi yung tahong baka hindi kayo matunawan. Taong. Naiinit ni Ma'am Sika taong. Ah, sa iba. Ay, di ba siya kaon na na? Hindi ka kumakain ng tahong? Oh. Pwede na ito. May nauna na. Hala, lagot ka kay mama. Nagpaalam ka ba kay mama mo? Kanang kuwan man, kanang kaligo man ko mama. Nagsabi ka? Pumayag siya? Si Ate Lili. Si Ate Lili ikaw. Naligo mi sweet pan! Ang lamig. Ako wala ko dito now. Malamig pa dito ka doon sa ano. Malamig din dun, ma. Sa gabi, so ganito kapon, ganito oras din kami dalawag yung nila Brenda sa kami. Yung jacuzzi. Hindi, maligam nga sa jacuzzi kasi galing sa bilad. Pero yung malaki, Yung malaki ba? yun ang malamig. Malamig. Hala! Hindi ka nilalamig? Ha? Hindi ka nilalamig? Ligo, Gwen. Hindi kainit rin na, Gwen. Kaya nga, hindi kasi naliligo. Ano? Tawagin mo sinong nang, Gwen. Ang mundo. Tawagin mo sinong nang. Ah. Ano lamig? Pag ano ka mo? Lamig! Grabe! The water is so very, very cold. Yeah, very, very cold. It's a Ah! cold. Ha? O, lukutaran ninyo. Madulas, dahan-dahan ako. Hala! Ulo! Lamig. Hindi pugnaw? Hindi. Malamig nga eh. Wala. Ang lamig. Dito, dito. I need some hot water. Parang no, naalala ko nung dumating ako dito. Ganito pa lang si O, tagta. Aliya. Lili. Ma'am si Jane. Ito yung hot water. Kaya mainit. Ninang ba? Ninang? Ah, ito mo ano, yan ang malamig, ito hindi. Ah, ito kasi naaarawan at natubig. It's so very cold. I gotta go. Nay, ang kabuhan niya ko, Nay. Tungkol sa katulog. Ang lamig bro. Diyan ba kang siya dyan? Ang lamig pa. Ninang! Pa. Halika na. Nilay ko ba pagnawan? No, wait, para may yelo. Ah, lamig. Parang may yelo eh. Hindi ka nilalamig na. Adik ka, malamig. Ah, mahilig ka sa malamig. Mahilig ka talaga. Talaga. Malamig. Hindi ka marunong lumangoy? Punta ka kay Lola oh. Ganto, ganito talaga. Bata pa. Alis ka. Tama ka kay Nena. Madulas. Malaglag ikaw ha. Ayaw mo na. Pakilala ka nga. Paano ka magpakilala sa school? Dali. Parinig.
My name is... My name is Aliyah Maritia Mistosa, and I am grade 3 numeric. Hala. Hala. Ay, dito ka. Dali. Kata, what is your Dali. name? Dito ba? Dito, dali. Lapit ka kay Nunang. Ayun na. Naulo siya kay Nunang. Big girl ka na ba? Wala, si Mama. Wala si Mama sa atin. Dali. Halika. Madalas ka ba dyan? My name, madali, parinig mo na laki na lang. My name is... Ayoko ng malamig. How old are you? Na, how old are you? I am... Dali, edad mo. Ilan yan? 3. No! Pakalo ko si mama mo. Madulas ka atin. Bugnaw na ay. Uy, dinutubig. May yelo dito. No, hindi. Basta wala akong termina. Ano na? Nabasak na. Rest tayo nung mahaba o. Mababa. Mahaba na. Ang dali. Lakas mo ulit. Dali again. Isa pa dali. Pakilala ka. My name is... Dali ka dali no. Hi guys, my name is Aliyah Maritia and I am a grade 3 numeric. Amistoso. How old are you? I am. Ilan that? 3 years old. 3 years old. Oh. Natutulis ka, no? Ayaw ba? Halika, wag ka kayo nung nag-ipot ka kay Mula, oh. Ayaw. Pasok pa ikaw. Ayaw. Sinong Nanggwen? Tawagin mo sinong Nanggwen. Sa ligo. Sinong Nanggwen na hindi mahilig maligo? Oh, ayaw pag ambak-ambak kasi nadudulas ka. Oh, ganyan lang. Pag nakalublob ka na, nawawala na yung lamig. Oh. Pero malamig pa rin talaga siya. Promise. Malamig pa rin siya. Buti ang bilis na siya mapalitan ng ano. Okay. Tubig. Dapat ipa-overflow mo pa lang. Baka mag-ibigay sila dito. Ay! Ang vacuum ba doon nabibigbitin mo? Ang vacuum? Nabibigbitin mo? May vaccine naman dyan. Dito? Yung maliit. Yung unang vaccine. Yung unang vacuum. Yun ang pinanlilinis dito. Yung unang vaccine. Ilang araw sila dito? Kamsi, ilang araw sila? 3 days yata. Galing pa sa Manila sila. Bakit sila pumunta dito? Bakasyon lang din. Yung ate yata, ano yung pinangyayari yata niya? Nakakatandang binusan ni Kuya. Nila Mia, nila Kuya Glenn. Sila yan. Bago sila. Parang nakita ko na si Greg. Si Direk. Direk ba? Diba? Oh, si Direk. Yung matanda na. Okay. Marag hawig ni ano. Oh. Kita kami sa birthday ni Mia. Ah. Napunta ko sa birthday. Si Coach Greg. Yan yung kapag alam mo, may audition, may event, si Brenda yung inaano yun. Hindi pa. Kasi nagsisimula pa lang si Simula Brenda. pala si Brenda. Diba? Kaya na yung kasama. Oh!
Tawag ka ni Lula. Lula Lulit. Bilis ang panahon. Ang lalaki ng mga bata. Ito wala pa to sa mundo. Wala ka pa nandito eh. Bilis, no? Dilim pa. Tsaka buti matangkad siya. Pili ko mas matangkad siya kay Ate. Maalala mo dati din dyan. Di ba? Tsaka ganito pa lang siya. Yan ba, sa bilyaran sa una. Yung Favorite. maliit na bahay Kaya dyan. favorite, natulagan ko dyan sa labas, tsaka dito, labas dito. Ang dami natin. Ewan ko, parang mas feel ko talaga sa labas. Maliban na lang nakinig ako ng ano. Pasok talaga ako sa loob pa, nandiyan ako nandun. Oh, di, Buntis, pinagbubuntis ni Mare si Talia. Matulog na sila, di na matulog kwarto. Diyan na sila sa Wala gawas. kami sa labas. Oh, Para kasi kumain mga sila. guard. Mga guard ng ano dito, ng compound. Ano? Kain tayo ng ice Opo. cream. Ano, Tara? Nagsulat ka na ba? Ha? Opo. Talia, nakakasulat ka na? Ha? Nakakasulat na ikaw ng pangalan mo? Mamaya patingin ako Marunong ah. na yan mag-drawing. Ang drawing Oh. Drawing. ng... Man. Ano sabi? Ha? Money agad ang drawing mo? Pahingi ng money. Paano sabi mo daw, pahingi ng... Money! Paano pakita mo yung ginawa mo kanina? Pahingi ng... Ang money. I love this hat. Bala kong padugtong. Paglaki ko, gusto ko maging